Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roming. Taong 1957, Zamboanga del Norte. Nasa kasagsagan ng paghahanap ang mga otoridad sa kriminal na nakilala nila sa pangalang Ganot. Marami na itong nagawang krimen sa mga bayan-bayan, kagaya ng paggamit sa mga kababaihan at pagnanakaw sa mga taong nagnenegosyo. 3 beses na rin yung nakapatay ng tao, kaya itinuturing ito bilang isang pugante ng gobyerno. Habang umuusad noon ang kaso kay Ganot, lahat ng mga taong nakatira sa apektadong lugar, lubos na pinag-iingat. Alam kasi ng mga otoridad na gabi yun umaatake, kaya na may 6:00 pa lamang ng hapon, rumuronda na ang kanilang grupo. Noong una, hindi pa naman nagkakagulo dahil sa puganteng yon. Pero nang magkaisa na ang mga negosyante sa kanilang lugar na magbibigay ng pera sa makakahuli, doon na nagsimulang makialam ang mga sibilyan. Kabilang sa mga taong humanap kay Ganot ay ang sarili nitong kapatid na si Roming. Aminado rin kasi yung kailangan nito ng pera, kung kaya't hindi na rin ito napigilan na ilaglag ang kanyang kapatid. Para sa kanya, wala naman yung problema dahil kung iisipin may mali talaga ang kapatid niya. Nakahingi na rin siya noon ng basbas sa kanilang mga magulang, kaya bago pa man may makahuli sa kapatid nito, lumakad na rin yon ng mag-isa. Habang abala ang gobyerno sa paghahanap kay Ganot, palihim namang sinusundan ng kanyang kapatid ang mga bakas nitong naiwan sa daan. Alam kasi ni Roming na hindi basta-basta yung kapatid niya, gawa ng maliban sa mga tanga nito, may gabay din yung engkanto. Sa katunayan, ang nilalang na sumusunod dito, ang nagbibigay kay Ganot ng ideya para matakasan ang mga mapanganib na sitwasyon. Marami rin itong hindi kapani-paniwalang abilidad na siya namang minana nito sa kanilang ama. Bago rin umalis sa pamamahay nila itong si Roming, kabilin-bili na ng tatay nila na hulihin ito ng buhay man o patay. Ano man ang mangyari sa suwail niyang anak, di niya pakikitaan ng pagluluksa. Gawa ng hindi ganon ang dapat ikilos ng mga taong nadisiplina mula pagkabata. Mariinding inilahad nito kay Roming. Gawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makita ang kapatid niya bago pa man yun mahanap ng iba. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Alam ni Roming na hindi nababali ang utos ng kanyang ama. Kaya kahit masakit sa kanya bilang nakababatang kapatid ni Ganot ang kanyang gagawin, pinili niyang isakatuparan ito. Sa kabila kasi ng mga inaasahan niyang mangyayari, alam niyang pamilya rin niya ang makikinabang sa oras na mawala yun sa mundo. Nga pala, konting description lang sa pamilya nila para naman magkaroon kayo ng ideya. Kung hindi ninyo na itatanong, likas na mahiwaga ang pamilya na pinagmula ni Ganot. Ang kanyang ina, isang purong babae lang manggagamot, habang ang kanilang ama naman, isang ermetanyong kayang pagsabayin ang dalawang magkalabang kapangyarihan. Sa ilalim ng kamay nito, maraming mga nilalang na sumusunod na nakahanay sa dalawang magkabilang puwersa. Hindi rin nila pinoproblema ang mga nilalang na kumakain ng karne ng tao, gawa ng isa yon sa mga katulong nila sa pang-araw-araw. Di na mahalaga kung anong lahi at uri nito. Basta kapag nataong kumakain yon ng laman ng tao, susunod yon sa kapangyarihan ng tatay nila. Hindi man kapani-paniwala pero ni minsan wala pang nakapagtutol sa nais nito. Dagdag pa ni Roming na di rin biro kapag nagagalit ang tatay niya sa kadahilan ng kusang lumalabas sa katawan nito ang mga anino ng mga nilalang na gumagabay sa kanyang espiritu. Pagtatapat pa ni Roming na sa oras na napupuno ng galit ang tatay nila, tanging ang kanilang ina lamang ang may kakayahang pumigil dito.
Yun lang kasi ang may kapantay na lakas upang pagsalitaan at suwayin ang kanilang padre de pamilya. Nabanggit din ni Roming na kadalasan kapag nagagalit ang tatay nila, pumapatayo ng aswang o hindi naman kaya'y mangkukulam na alam nitong marami ng kasalanang nagawa sa lugar nila. Dahil sa ganun nitong ugali, aminado ang lahat ng kanilang mga nasasakupan, labis silang nasisindak tuwing nagtataas na ng boses ang taong kinikilala rin nila bilang ama. Ayon pa kay Roming na, kung iisipin wala nang dahilan itong si Ganot para gumawa ng mga krimen dahil lahat naman ng bagay na hinahangad nila na ibibigay nito maliban lang sa pera. Yun lang kasi nag-iisang batas ng tatay nila upang mapanatili ang simpleng buhay ng kanilang pamilya. Alam nito kapag marami kang salaping pagmamayari, malaki rin ang iyong responsibilidad. Dahil sa kaisipang yon, mas pinili na lamang nitong magpakasimple sa lahat ng aspeto ng buhay. Sobra-sobra na rin kasi ang ginagampanan nitong trabaho, lalo na sa mga nilalang na sunod-sunuran sa kanilang pamilya. Marahil ay yon ang naging dahilan ng kuya niya kung bakit mas napasama pa ito sa kabila ng mga pagdidisiplinang kinagis na nila. Ilang buwan matapos maging matunog ang pangalan ni Ganot sa kanilang lugar, karamihan sa mga mersenaryo at mga maninila ng hayop naging abala na sa paghahanap. Lahat ng masusukal na gubat ay kanilang pinasok sa paniniwalang doon nagtatago ang pugante. Subalit sa kasamaang palad, kahit anong gawin ng mga ito, hindi pa rin nila yon mahanap-hanap. Hindi naglaon, nang masuyod na nila ang lahat ng mga karatig lugar, nagdesisyon silang umusad papalabas ng norte. Naniniwala kasi ang mga ito na maaaring doon pumunta itong si Ganot. Nang malaman naman ni Roming ang tungkol sa mga naging kilos ng mga mersenaryo, hindi naman niya yun gaanong pinansin. Alam niya kasi sa kanyang sarili, malapit lang sa kanilang lugar, ang pinagtataguan ng kanyang kapatid. Maaaring tinatago nito sa anino ang kanyang lokasyon, kung kaya't hindi ito basta-bastang nakikita ni numan. Dahil dito, agad namang bumalik si Roming sa bahay nila para muling kausapin ang kanyang ama sa kanyang mga gagawin. Ilang oras pa ang lumipas, nang marating naman niya ang kanilang pamamahay, agad naman niya yung nakita na kasalukuyang nakikipag-usap sa 5 pinuno ng mga aswang na naninirahan malapit sa lugar nila. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman itong pinaalis ang kanyang mga alagad hanggang sa kalaunay na iwan yung mag-isa sa labas ng bahay nila. Paglapit naman ni Roming sa kanilang ama, agad naman niyang inilahad ang mga bagay na kanyang napansin. Inamin din niyang medyo hirap siya sa pagtunton sa kanyang kapatid, gawa ng masyadong lihim ang lugar na pinagtataguan nito. Nang marinig naman yon ng kanilang padre de pamilya, di naman ito maiwasang mapahalakhak habang nagwiwika sa kanya ng, "Hindi mo na dapat ipinagtataka ang bagay na yan. Natural matalino ang kapatid mo dahil siya ang panganay na anak ko. Pero siyempre, mas matalino ako dahil ako ang nagbigay ng buhay sa inyo. Diwata ng mga anino ang gumagabay sa kuya mo, kaya maaaring yon ang ginagamit niya sa ngayon. Alam ko ring hindi dito natatapos ang lahat ng kanyang plano. Duda ko, may niluluto siyang paraan para makatakas dito." Matapos naman yung mailahad ng kanilang ama, agad naman siya nitong inabisuhan na manatili na muna sa kanila hanggang sa pagsapit ng gabi. Siyempre bilang anak, sinunod naman niya ito, gawa ng alam niyang tanging ito lamang ang makakapaggabay sa kanya kung nasaan ang panganay nila. Sa pagsapit naman ng gabi, pagtungtong pa lamang ng 7:00, bumungad sa kanya ang ama nila na may daladalang malaking pusa na nakatali.
Dali-dali nitong iniabot sa kanya ang tali nito, sabay lahad ng kanyang gagawin dito. Ayon sa tatay niya, sundan niya lang ang pusa at makakarating siya sa pinagtataguan ng kanyang kapatid. Kapag nakita niya rin ito, iwasan niyang maging emosyonal upang makapag-isip siya ng isang magandang plano. Nabanggit din ito sa kanya na wala na sana yung balak na kunin pa ang pusang yon, pero dahil sa hirap na itong si Ruming na mahanap ang kanyang kuya, napilitan na itong tumulong. Dagdag pa nito, wag na wag niyang mamaliitin ang kanyang kapatid dahil sa dami ng mga ginagawa nito, hindi yun magdadalawang isip na pumatay ng kadugo. Paalala rin ng kanilang ama na kung makakaya niyang iuwi yun ng buhay, wag siyang magdadalawang isip na gawin ito. Hangad kasi nitong litisin ang anak niya sa loob ng kanilang pamilya upang hindi yun pamarisan ng iba. Nang marinig naman ni Ruming ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang maiging nag-iisip ng kanyang mga gagawing plano sa oras na magkaharap na sila. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang mga gamit para muling simulan ang naantala niyang paghahanap. Sa kasagsagan naman ng kanyang paglalakad, napansin naman niyang tila bang alam na ng pusang yon ang mga daang kinakailangan nilang tahakin. Ilang oras pa ang lumipas. Napadpad na nga sila sa isang masukal na kakahuyan, di kalayuan sa baryo. Alam din niyang malapit na sila noon sa paanan ng bundok, kaya na may maigi na niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Naging maingat din doon si Ruming, gawa ng inaasahan niyang doon naninirahan ang iilan sa mga angka ng aswang na nananatiling kalaban ng kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang biglang maglaho ang pusang naglalakad sa kanyang unahan. Dala naman ang kanyang pagkagulat sa mga nangyari, bahagya naman siyang natigilan para alamin kung ligtas bang pumasok sa lugar na yon. Nang mapagtanto naman niyang walang kaakibat na sumpa ang pagdaan nito, dali-dali naman siya roong pumasok at sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang isang malaking baryo na binabalot ng liwanag ng mga malalaking siga at sulo. Habang pinagmamasdan niya ang lugar na yon, halos hindi niya maisip kung papaano na itatag ang ganoong lugar sa isang napakasukal na gubat. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng mga nilalang ang pagdating niya, agad naman siya nitong pinagkumpulan, indikasyon na namumukaan siya nito. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na rin nagdalawang isip pa itong si Ruming na hugutin ang dala niyang sundang. Sinubukan niya ring umatras patungo sa labasan ng lagusan, pero napansin naman niyang sarado na ito. Nang akmang susunggaban na siya ng mga nilalang na yon, bigla niyang narinig ang boses ng kanyang kapatid. Sa pilitan nitong pinatigil ang mga aswang na magtutulong-tulong na sana para paslangin siya hanggang sa marating na nito ang lugar na kinaroroonan niya. Pagharap nilang dalawa, bakas naman sa kanyang kuya ang matinding tuwa sa kanilang naging pagkikita. Marami din itong bagay na inilahad at hindi rin ito nakalimutan na kumustahin ang kanilang mga magulang. Subalit, nang marinig naman ni Ruming ang tungkol sa mga bagay na yan, direkta niyang inilahad sa kanyang kapatid ang galit ng kanyang ama. Mariin niya rin itong inabisuhang sumama ng mapayapa upang hindi na sila mahirapan pa. Pagkarinig naman ni Ganod sa sinabi ng kapatid nito, tumawa lang naman yon ng malakas, sabay sagot sa kanya ng, "Nakakalimutan na ba ni Itay na sa lugar na to wala siyang kapangyarihan? Alam ko malaki ang pagkakasala ko sa kanya, kaya hindi na rin ako umaasa na mapapatawad pa niya. Dito na ako, Ruming. Meron na akong bagong pamilya. Dahil kapatid kita, pakikiusapan ko silang paalisin ka rito ng matiwasay. Sana, ito na ang huling pagkakataon ng pagtugis sa akin ng sarili kong pamilya."
Pagkarinig naman ni Ruming sa sinabi ng kanyang kapatid, mariin naman siyang nagmatigas na hindi siya aalis sa lugar na yon nang hindi ito kasama. Dagdag pa niya na hindi nababali ang utos ng kanilang ama, kaya kahit ikamatay pa man niya ito, nakahanda siya. Mariin din niyang inilahad na sa puntong yon, dalawa na lamang ang kanyang pagpipilian. Maaaring doon na siya mamatay sa lugar na yon, o maaaring makabalik pa siya sa kanila, kasama ang kanyang kapatid, buhay man ito o patay. Nang marinig naman ni Ganot ang kanyang sinabi, unti-unti namang sumeryoso ang pagmumukha nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na ring maghiyawan ang mga aswang na parabang hindi na yon makapaghintay sa laban ng dalawang magkapatid. Akala ni Ruming yun na nga ang mangyayari, pero pagsilay niya sa kuya niya, napansin niyang iba ang binabalak nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong utusan ng mga aswang sa paligid na patayin sila. Dali-dali rin yung tumalikod sa kanya na parabang ayaw na siya nitong makita. Nang marinig naman ng mga nilalang ang sinabi nito, bahagya naman yung natigilan, gawa ng hindi yun ang bagay na kanilang inaasahan. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang kabiguan, nanatili pa ring masaya ang lahat dahil sa pagkakataong ibinigay sa kanila ni Ganot. Kahit hindi magsalita ang mga ito, alam ni Ruming na matindi ang pagmamalabis nito na paslangin siya. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na nga itong lumapit sa kanya, kaya ang ginawa niya umusog pa ng umusog hanggang sa marating na niya ang hangganan ng bangin kung saan siya naroon. Pagtanaw naman niya sa ilalim nito, halos hindi niya makita ang pinakadulo nito. Sa puntong yon, wala na ngang pagpipilian nitong si Ganot kundi ang makipaglaban. Walang sabi-sabi, agad naman siyang umihip ng dasal sa kanyang braso kasabay ng paghingi niya ng tulong sa kanyang gabay. Matapos naman niya itong gawin, agad naman niyang pinagmasdan ng mga nilalang na kasalukuyang nagmamasid sa kanya mula sa malayo. Pagsilay naman ng mga itong handa na siya, agad naman yung sumugod habang mabilis na nagpapalit anyo. Makalipas pa ang ilang minuto, tumambad sa kanya ang kakaibang wangis ng mga nilalang na halos malayong malayo sa mga aswang na naninilbihan sa kanilang padre de pamilya. Kung hindi nagkakamali noon si Ruming, nahanay ang mga ito sa lahi ng mga asuban, ang produktong lahi ng pinagsamang asbo at abwak. Naniniwala rin siyang malalakas ang mga nilalang na yan dahil na rin sa anyo ng mga ito na halos may kaugnayan sa uwak at toro. Paglalarawan ni Ruming sa mga nilalang na yan, bukod sa malalapad nitong mga pakpak na mala sa uwak, binabalot din ang katawan nito ng napakaraming balahibo. May paa rin yung parang sa kalabaw, tapos yung mga pagmumukha nito parang sa paniki na pinaghalo sa wangis ng tao. Dagdag pa niya na, sa dinami-rami ng mga nilalang na kanyang nakaharap, tanging yun lamang ang lahi ng mga aswang na nandudura ng lason. Sa oras na lumapat ang laway nito sa mata ng tao, tiyak na ang pagiging bulag nito. Napakahapdi din ng laway kapag dumampi yun sa balat na halos pakiramdam ng nalapatan nito para siyang sinusunog ng napakainit na bakal. Latigo ring gawa sa buto ang pangunahing sandata ng mga asuban. Kaya di pa man yun nakakalapit sa kanya, walang patid na siya nitong hinahambalos ng mga latigo nitong dala. Mabuti na lang, malakas ang espiritual na kalasag ni Ruming, kaya hindi siya gaanong nasasaktan sa mga sandaling tinatamaan siya ng mga latigo. Gayunpaman, matindi pa rin ang ginagawa niyang pag-iingat upang hindi siya mahulog sa patibong ng mga kalaban. Kalahating oras pa ang dumaan. Nagpatuloy pa rin ang pakikipagbuno niya. Maliban sa mga asuban na natataga niya sa ulo, may mangilan-ngilan na rin sa mga ito
ang naihulog niya sa bangin. Bago rin niya ito ginawa, sinigurado niya munang nabali ang pakpak nito upang hindi na yon makabalik pa. Habang tumatagal, mas tumataas noon ang pag-asa ni Ruming na matalo ang mga nilalang na yon. Pero nung dumating na ang pinuno ng mga ito, doon na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Sa hindi malamang dahilan, nakaramdam siya ng matinding panganib na nagmumula sa katawan ng nilalang. Dahil dito agad naman siyang naghanda para lusubin ito. Ang kaso lang, nung tinaga na yon ni Ganot, agad naman niyang napansin ang isang hindi nakikitang harang na pumapalibot sa pinuno ng mga asuban. Pagsilay naman ng matanda sa kanya, hindi naman ito maiwasang ngumisi, sabay unday sa kanyang balikat ng matatalas nitong mga kuko. Mabilis ding bumuka ang pakpak nito, na merong mga nakausling matataas na buto sa pinakadulo nitong bahagi. Pagbaon naman ito sa kanyang katawan, wala namang nagawa itong si Ruming, kundi ang sumigaw habang pilit na nagpupumiglas. Maya-maya pa, nang mabitawan na niya ang sundang na hawak niya, agad naman siyang itinapon ng nilalang patungo sa bangin. Sa sobrang lakas ng puwersang binitawan nito, kahit anong kabit niya noon sa bato, hindi pa rin siya tumigil sa pagtilapon. Akala niya katapusan na ng buhay niya, pero bago pa man siya mahulog, may kamay na biglang humawak sa kanyang damit. Dala ng pagkahilo at panghihina, hindi niya nakita ang panauhing nagligtas sa kanya, pero base sa boses na kanyang narinig, nasisiguro niyang yon ang kanyang ama. Hindi naglaon nang manumbalik na ang kanyang ulirat. Nasipat naman niya itong nakatayo sa kanyang tabi, hawak-hawak ang pusang ipinahiram nito sa kanya. Seryoso rin yung nakatitig sa pinuno ng mga asuban, na parabang matindi ang galit na kasalukuyan nitong nararamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang ni Ruming nang marinig niyang umangil ang gabunan ng nakalaban niyang lahi, indikasyon na lubos itong nasisindak sa kapangyarihang maaaring ipapamalas ng kanilang padre de pamilya. Bago rin yun gumawa ng kung ano, itinuro nito ang kapatid niya sabay wika ng, "Magmula sa araw na to, ako na ang pumuputol sa mga ugnayan natin. Hindi na kita anak, at lalong hindi ka na kapatid ng iyong mga kapatid. Iuwi kita sa atin, hindi para bigyan ng ikalawang pagkakataon, bagkus ay para hatulan. Ang mga ginawa mo, wala nang kapatawaran. Naway magsilbi itong leksyon sa iba ko pang mga anak." Matapos naman yung ilahad ng tatay nila, bigla naman itong nag-usal ng mga buhay na salita at sa kumpas ng kaliwang kamay nito, biglang napaluhod ang gabunan ng mga asuban. Sinubukan pa nitong labanan ng ibinatong usal ng tatay nila pero bago pa man yun makatayo, napugutan na yon ng ulo. Sa pagbagsak naman ng katawan nito sa lupa, muli naman yung nagsambit ng mga buhay na salita. Dahilan para magpakita ang apat nitong gabay na purong mga diwata ng liwanag at kadiliman. Bawat isa sa mga ito, nagtatanga ng isang makapangyarihang sandata na halos kayang kumontrol sa lahat ng elementong nasa paligid nila. Nagsimula na rin noong mapukaw ang atensyon ng iba pang mga nilalang sa lugar, kaya habang tumatagal ang pananatili ng mga ito, mas lalo lang dumarami ang kalaban ng mga aswang. Hindi naglaon, nagsimula na ring makiisa sa pakikidigma ang lahat ng mga engkantong naimpluwensyahan ng tatay niya. Dahil sa mga nilalang na yan, nagkaroon naman ng sapat na panahon ng tatay nila upang atakihin ang mga nilalang na kasalukuyang pumipigil sa kanilang puwersa. Paglipol naman niya sa mga ito, agad naman itong napansin ang pagsipulasan ng iba pang lahi ng aswang na kasalukuyan doong naninirahan.
Maya-maya pa, nang si Ganot na lamang ang natira, pinili naman itong labanan ang kanilang ama. Imbis na sumuko at magpakababa, lakas loob nitong tinawag ang kanyang gabay upang paslangin ang taong nagturo sa kanya ng lahat ng yon. Nang masipat naman yon ng kanilang ama, agad naman yung tumigil sa paglalakad habang nagwiwika dito ng, Alam mo kung gaano kasakit para sa isang ama na makita ang kanyang anak sa ganitong katayuan. Mahal kita, pero ang pagmamahal ko nasa lugar palagi. May katwiran akong tao, kaya malabong pairalin ko sa puntong ito ang aking emosyon. Kamatayan ang pinili mo, kaya kamatayan ang magiging premyo mo. pagkalahad naman ito ng mga kataga, hindi na rin ito nag-alangan pang sumugod kay Ganot. Sa isang iglap, nilamon ng gabay nito ang aninong diwata na kasalukuyan doong pumoprotekta. Nang mawala na ang kapangyarihan ng nilalang na yon, agad namang natanggap ni Ganot ang walang patid na pagsapak at pagbugbog sa kanya ng kanilang ama. Segundo lang din noon ang naging pagitan nang tuluyan itong manghina. Sa pagkawala naman ng ulirat nito, agad naman yung isinilid sa sako ng tatay nila, sabay pakain dito sa pusa. Matapos nun, binalikan naman siya nito para kargahin pabalik ng kanilang tahanan. Pagtungtong ng hating gabi, sa isang liblib na lugar sa likod ng kanilang bahay, doon na isinagawa ang paglilitis kay Ganot. Pinapunta na rin nila doon ang mga negosyante upang maging saksi sa gagawin nila roong pagpatay. Upang hindi naman ito magdulot ng kaguluhan sa kanilang baryo, palihim nila itong isinagawa at ang tanging nakakaalam lamang nito ay yung mga taong labis na napinsala sa kahibangan ng kapatid ni Roming. Pagkaraan pa ng ilang minuto, gamit ang isang matalas na sibat, walang awa itong sinaksak ng kanilang ama sa dibdib malapit sa puso. Agad naman yung ikinamatay ni Ganot at nung lumupaypay na ang ulo nito sa punong kanyang pinagkakabitayan, tahimik namang iniwan ng mga negosyante ang bayad sa pagpaslang dito. Malugod naman yung kinuha ng kanyang ama na para bang wala man lang nangyari. Subalit, sa parte naman ng kanilang ina, labis-labis ang sakit nito na dulot sa pagkamatay ng panganay nila. Gayunpaman, wala yung magagawa kundi sumunod sa batas ng kanilang padre de pamilya. Dumaan pa ang mga araw. Kahit papaano, unti-unti na rin nilang napahilom ang sugat ng kahapon. Mahirap mang bumangon tuwing umaga, pero nilakasan na lamang nila ang kanilang mga loob. Ayon pa kay Roming, inabot ng 1.5 dekada bago nila nakalimutan ang kapatid nila. Akala nga niya noon, hanggang doon na lamang ang mga kakaibang pangyayari sa kanila. Pero hindi na nila yun nasilayan pa. Dahil sa pagkawala nito, nagkawatak-watak ang kanilang pamilya hanggang sa kalaunay na iwan na lamang sila ng kanyang ina sa kanilang lumang bahay. Magmula noon, naging kalbaryo na ang buhay nila, pero naniwala silang mag-ina na babalik ang kanilang padre de pamilya. Hanggang sa pagtanda ni Roming, patuloy pa rin niyang hinintay ang kanyang ama na nagpaluhod ng gabunan. Okay. Opinyon ko sa kwento.
Sobrang lakas ng tatay nila Ruming. Kahit sino naman sigurong nasa panig ng kaliwa, no? Kung 4 na klase ng diwata ang gabay mo, tapos tagdalawa pa, 2 kanan, 2 kaliwa, malamang sa malamang luluhod ka dyan. Tapos yung 2 parang diwata pa yata ng dilim. Yung 2 hindi nabanggit kung ano pero ang sabi kasi rito, 4 na diwata na nasa magkakaibang panig. So understood naman na yun, kaliwa kanan lang naman yan So kahit sino sigurong matapat dito sa tatay nila Ruming, luluhod talaga 'Di ba kasi sobrang lakas No, alam nyo, ito yung mga klase ng kwento na sobrang nakakabitin. Maganda sana kung meron tayong pastoris na itong tatay nila. Kaso wala Maganda sanang alamin kung paano niya natangan yung 4 na gabay na yun. Tsaka kung gaano pa siya kalakas. Kasi alam ko hindi lang ito yung nakalaban niya. Ang sakit din ng kwento kasi sariling anak niya pa yung nakalaban niya Tapos ginamitan niya na pa yun siguro ng buong lakas niya. 'Di ba? Tapos ang sinasabi pa sa kwento na to, yung tatay niya ang nagturo dito kay Ganot kung paano palabasin yung diwata ng anino. Kaya hindi makita-kita to 'di ba? Tas ang galing lang na ang pangontra lang doon, simpleng pusa. Susundan mo yung pusa na yun tapos dadalhin ka nun papunta dun sa ginagabayan ng diwata ng anino. Sobrang galing nun. Pero overall, para sa akin, tong kwento na to, sobrang ganda nito, lalo na kung mayroong pa story. Kaso, isa lang yung kwento natin Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.